Goodbye now, I am leaving, but my heart will stay. Hold me, embrace me, Maragid nimo. to dry Just in case, kung mawa na ko nimo, the moment you will sing this song, may nungdong yapon ka na. Ha? Di mo kong biyaan? Believe me that it's only a matter of days, and I will see you. Nakaako siya sa pagbiya ni bisan pa sa imong kahingan. When I Bisan pa nga mabdus ka. and you'll wait for me when Pagpakasal tayo sa Cebuano. Kung kumanganak ka na, atong handa mo ng church wedding. Nagpasalamat ko rin yan. Nagibango ni mo ang kadungganan sa akong anak. Let's take this chance to kiss goodbye. So, nagbahay ka? O ba? Protect ko kung nagbahay ka. Ibaw ka, Andrea? Nagamitay na tayo. Ibo kong gigamit. Bayo sa kapritso may mong ihatag na rin ako. But for your information, gigamit na sa tika. Alang sa mga adlaw-adlaw na ko panginahan. Now, if you want me to leave, just tell me. Because I will be more than willing to leave you. Carlos, ang sama ka, uy. I'm so in love with you. Mapasag ako ni mo kapagselos ko. Ipabiyak ka na ako. Ang mga matanong pa din mo, tripan. Ano lago ni Sen Kondo ha? Arin na lang ka na ako. Kapag gamit ka, ikaw ba'y kapuhian ng tawhana? Imo pang ipapuyo sa imong bay. Ikaw ba'y kapakaon? Abi ni mo, Andrea, hapit na lang, imo nang hungitan. Gusto ko mo ato. Sa ka lugar ba? Hindi ko niya makita. Doon na kung kung atuas ka na daron. Doon na siya ipad. Pwede kang itago dito kang Andrea. Sigurado hindi ka masaktan. No, please, Carlos! No! No, no, please! No, no! No! No, please! Please! Carlos! Please! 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 Carlos, don't leave me! Don't leave me! Don't leave me! Don't leave me! Carlos! Ayaw ba? Ayaw lang ako! Please! Kinahanglan gyud nga may bahaw sa step sa matuod. Mao ni gusto ni Renan. So please, ato siyang tagaan sa iyang gusto. My own, pretending he's beside me. All alone, I walked with him till morning. Sakto na ba ito? Tuno? Perfect. Ikaw na good na. Pagtarong, good. So, tigas tinuod ba? Hindi ko mawawan. Hey, girlfriend good ka. Di ko ganahan na mauwawan ka. My love is when